Ayun o, magandang umaga po sa inyong lahat mga kabarangay. Welcome back to my channel mga kabarangay. Ngayon po mga kabarangay ay bibiyahe po tayo ngayon. Pupunta po tayo ng mga kabarangay sa Bamban, Tarlac. Doon po sa project po ni Boss Reg sa mga kabarangay. Tara po mga kabarangay, biyahe po tayo. Samahan niyo po ako mga kabarangay. Yun o mga barangay, shoutout po kay paring Louie Puyawan, shoutout po kay Maring Johan Puyawan, shoutout po kay KMTV Kwentong TV, shoutout po kay Ma'am Ruby Bautista, shoutout po kay Boss Ronald Kabili, tsaka po kay Mami Rosie Kabili, tsaka po kay Ma'am Jubilin Francisco, tsaka po kay Jerwin, tsaka po kay Jeron. Yan nga mga kabarangay, yan po ang Mabalacat. Boundary po ng Mabalacat yan mga kabarangay. So, malapit na po sa Fiesta Community na po yan mga kabarangay ng Mabalacat. Ayun po. Susunod po dyan mga kabarangay yung tulay ng Bamban, Tarlac. Bali po boundary ng Mabalacat saka po ng Bamban, Tarlac kabarangay. Ayan po mga kabarangay, papasok na po tayo ng Bamban, Tarlac. Ayan po ang tulay ng Bamban, Tarlac mga kabarangay. Malapit na po tayo sa project ni Boss Rex mga kabarangay. Yun o. Ayan, traffic pa po tayo dahil po mga kabarangay meron po dyan checkpoint mga kabarangay. Baka po presong bakal mga kabarangay sa Bamban.
po tayo sa side ng Kapampangan. Yun o mga barangay, nandito na po tayo sa Bamban Tarlac, dito po sa project po ni Boss Regs. Karating lang po natin mga kabarangay. Yun o. Ayan po yung ano sa Bamban Tarlac mga kabarangay. Po mga kabarangay, papasok na po tayo dito sa project po ni Boss Regs. Ayan po yung mga bakal nila. Ano. Tuloy po tayo dun sa kusina mga kabarangay. Andito po si si Brad Elmer, yung pong kanilang chef. Bumalik na si Chef. Ayan na po, ang pagbabalik ni Chef. Oy, loko. Ano ulam natin, Chef? Yan, sinigang ng tilapia. Ayun po mga kabarangay, sinigang ng tilapia, ang ulam ng tropang sugo. Dito na po tayo mga nangalian yan mga kabarangay. Punta na po tayo sa ito po yung mga barracks ng mga tropang sugo mga kabarangay. Ayan po yung project. Labas po tayo. Ayan po yung mga graba nila mga kabarangay. Ang dami pong order ni Boss Regs kasi po nagmamahal yung graba tsaka buhangin, kaya po pinatambak na ni Boss Regs dito yung mga ano po kasi ngayon construction of the month po ngayon mga kabarangay, kaya nag-iipon na ng mga graba tsaka buhangin tsaka bakal, nagmamahal na yung diesel, nagmamahal pa yung bakal, nagmamahal pa yung graba tsaka po yung buhangin mga kabarangay. Ayan po yung front view ng bahay ni Ma'am G at tsaka po ni Sir Enteng. Shoutout po sa inyo Ma'am G at tsaka Sir Enteng. Ayan po yung bahay nyo pong pinagagawa. Po yung daan po ng bahay ni Ma'am G at saka ni Sir Renteng mga kabarangay nyo. Yung po ng daan nila sa harap. Ito yung mga kapitbahay nila. Malalayo ang mga kapitbahay nila. Kaya po si H100 mga kabarangay. Po mga kabarangay, palis na po tayo dito sa sa Bamban Tarlac. Ngayon po mga kabarangay, patutungo naman po tayo dun sa bahay po ni Boss Ronald Capili, dun po sa San Fernando, Pampanga mga kabarangay. Tara po, biyahe po tayo ulit mga kabarangay. Yun mga barangay, bali po pumasok po tayo sa Endless Expressway mga barangay. Bali po exit po tayo ng San Fernando, Pampanga.
kabarangay, may exit na po tayo dyan sa San Fernando, Pampanga. Papunta na po tayo ng pag-exit po natin sa NLEX San Fernando. Punta po tayo ng St. Jude, San Fernando, mga kabarangay. Yan na po, andyan na po tayo sa toll gate, mga kabarangay. Eternity later. Mga kabarangay, nandito na po tayo sa bahay ni Boss Ronald Capili. Ayan po. Ayan po yung bahay ni Boss Ronald Capili. Bali po, dumaan lang po kami ni Boss Rex dito sa bahay po ni Boss Ronald Capili. Meron pong pinapakabit na grills doon po sa mga sliding window, tsaka po dun sa yan po, lahat po ng sliding window niya po pinalalagyan po ng mga grills, mga kabarangay. Ayan po, papasok po tayo sa bahay po ni Boss Ronald Capili. Ayan po. Tita Adel, Mami Rosin. Ayan, ni Tita Adel. Happy birthday po, Tita Adel. Happy birthday po. Happy birthday daw. Ay, salamat, Kapitan. Thank you. Shoutout po kay Mami Rosie Capili. Sabi. Ay, Tito Jovi! Jovi, Buwan. Shoutout po kay Tito Joki Buwan. Jovi Buwan, Jovi. Kalagyo na ni Ngabi ako, Jovi. Jovi Buwan. Shoutout po. Shoutout po kay Jovi Buwan. Mga kabarangay, bali po balis na po tayo dito sa sa St. Jude, San Fernando, mga kabarangay. Paalis na po tayo. Papunta naman po tayo sa sa Minalin, Pampanga, doon po sa isang project po ni Boss Regs. Tara po, biyahe po ulit tayo, mga kabarangay. Papunta naman po tayo ng Minalin, Pampanga. Yan mga kabarangay, nandito na po tayo sa sa Guagua, Pampanga. Balik po na tayo sa Megaday, mga kabarangay. Guagua, Pampanga. Mga kabarangay, nandito na po tayo sa sa control ng Minalin, Pampanga naman yung kuya. Minalin, Pampanga, mga kabarangay. Malapit na po tayo, mga kabarangay. Malapit na po tayo sa site sa Minalin, Pampanga. 2,000 years later. Ayun mga kabarangay, nandito na po tayo sa sa Minalin, Pampanga. Dito po sa sa project po ni Boss Regs. Ayan po mga kabarangay, dito na po tayo sa Minalin, Pampanga. Ayan po yung mga tropang sugo, nagbubuhos po sila, mga kabarangay. Yan mga kabarangay, ayan po ang project ni Boss Regs dito po sa Minalin, Pampanga. Ayan po mga kabarangay, binibigyan po ng instruction yung foreman po ng tropang sugo dito po sa Minalin, mga kabarangay. Ayun po mga kabarangay, nagbubuhos pa po sila.
sila ng biga, mga kabarangay, mga tropang suko. Po. Malaki-laki rin po yung binubusan nila, mga kabarangay. Whoop! Yeah! Po, mga kabarangay, yung binubusan nila. Opo, at tapos kung mabuhusan yan, tatanggalin po yung mga forma. Papasa naman po dito sa kabila na ito. Hindi papasa mga kabarangay. Yun na mga kabarangay, bali po nakalis na po tayo ng ng Inalin, Pampanga. Ngayon naman po ay nagpunta po kami dalawa ni Boss Reg sa sa SM para bilhin yung GoPro. Ayan, yung mga barangay yung GoPro. Yan po ang binigay ni Mr. Jeremy Hightower at saka po ni Ma'am Joan Hightower. God bless po. Ingat po lagi mga kabarangay. Maniwala po pa niya, sir. If ever kaya po, pwede po padala kayo kami na, sir. Kasi nakatanong yung discount para magdala natin kung 7-7. Kami niya po dila na. Wala nito kayo. May nila, sir. Ay, hindi. Kung service nila 7, hindi nila 7 na tayo. Abeson. Ay, kalitan tayo. Wala ng stock 7. Kalitan tayo 8. Kasi mga tigawang dahil padala lang. Ano nila dito kayo? Singapore. Sir. Ligman butya na, sir. Ligman butya. Kaya kami padala ka Singapore. Kanya ba? Kanya. Kanya. Sarapit. Ya, bigyan niya pa. Yung mga nga pang-glass ako ito, masira eh. Hello po. Nasa di ba rin kayo? Battery. Reservo. Maraming sarong battery. Pinya. Meron niya ang talagang battery na? Sabi na ng online. Ito resin. Yung GoPro, medyo malaking GoPro. Yan eh, masap. Abla na ako kasi ito yung muna. Hindi ba bagay ganun, masira eh. Yung mga ko dati kayo nasa? Oo. Ano tayo, yung mga ganyan na wala ko ting stock. Oo. May hindi ako rin nasa. Mas kami yung cart. Yung box. Isang cart. Scoop na yata. Yung mga klasa. Kaya ang pamayad. Nilog niya. Open ko na po nasa. Wala nga sticker di ba? Isa. GoPro. English, okay. Yes, okay. Ayan sir. Nakakita na pa yan sir. Oh. Ayan sir. Tagap mo yung SD card yan. Try tayo charging ka na sir. Wah. Hindi, ako na mag-setup yung line. Ayan yung parang kayo. Ano pinakalan eh? Anak na yun ito no? Anak na yun. Labas mga digil 7. Ayun lang 7 yun. Ang kalupa niya ano kaya niya? Wala lang kami 8. Ano ba na? Botang things. Wala lang 8. Pwede pa charging. Pwede na ako charge. Ayan sir. Charging. Mga hindi kita ko yun. Ayan, charge ako. Kailangan ko yung battery yan, sir. Gawa ko na lang. Walang yan, sir. Gawa ko na lang. Kaya lang.
Mga kabarangay, bali po nakagaling po tayo ng Minalin, Pampanga. Katapos po sa Minalin, Pampanga, mga kabarangay, ay nagpunta naman po tayo sa SM para bilhin po yung GoPro na binigay ni Mr. Jeremy Hightower at saka po si Mrs. Joan Hightower. God bless po. Maraming salamat po sa inyo, Mr. and Mrs. Hightower. More blessing to come, Mr. and Mrs. Hightower, and God bless you and your family. Mega loud shoutout to Mr. Jeremy Hightower and Ma'am Joan Hightower from Misawa, Japan. Thank you po, Ma'am and Sir. Thank you. Mga barangay, more blessing to come to Jeremy Hightower and Ma'am Joan Hightower. God bless po. Mga kabarangay, hanggang dito na lang po ang ating video. Next video na lang po, mga kabarangay. Ingat po lagi. God bless. Mabuhay po kayo, mga kabarangay.